Metong karing buli ng dinanatensyon Mayor Di Mandato yung pamagpasanting paking Solid Waste Management Program ng Balen, Bacolor. Ay lalay ng Disyembre ng 2023, may pasaring 10-year Solid Waste Management Plan o ay National Solid Waste Management Commission Resolution number 1638 Series of 2023. Target ng plano na nabawasan ng waste disposal at itaas ng waste diversion program ng Balen. Every year, nung manikwa ka mo ngayon, ipinantonelada, kaya next year, diritak. So yung target po kayo every year, diritakin ko kung anong basura. Yan kaya kang balian. Bakit datang yung panahon talagang waste, ala na kang talagang nakalabasura. Wala din kaya katamong target kayo na mabiyasa na rin tao, nung makanahon din i-manage yung basura, damo muna kayong karelang pibali-bali. Agpangking datos na ning Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO, mamabot king 5,087.51 tons kada banwa, inga-generate basura kay Balen, Bacolor. 77.79% kaniti manibatan karing residential areas, 13.39% naman ang institutional, kabang 8.82% naman ang karing commercial establishments. At king bilang IT, panikwanan dahing maigit 71% ang waste diversion at 29% na may dadalaking sanitary landfill. At ang bilabasa naman 106.25% ang goal attainment ng Bacolor king waste diversion. Midi na naman kanuring ega-naga ng barangay sa sariling garbage truck, banta masalese ang proseso ni pamangolekta at idalaking Central Materials Recovery Facility. Panikwanan na naman yung lokal na kapanibalaan na magbante at pasignangan ang pamagpatupad kalinisan lalo na king mega dike, ring poultry ang mag-generate mo naman solid waste. So far, niya kaluklok ko pong mayor, 4 years ago, muna natin ito kaning poultry, uling kang tamalango, mabulok, pero ngayon po naman, so far, so good, na impulayida ring poultry at may nyarata mong mapila na poultry houses. Megbabala naman ng alkalde karing masyas bunto kuling alina kano palagpasan ring manugse at ali tatalo kiking kanilang programa kin pamagsalese kin basura. Muna, makonsensya kayo. Kadwa, duminian ako. Katlo, kayo pa yarakap, uling ating kong pibilyanan. Pasibayo po, agkatanda kayo na patuloy tayo kalinisan ng kiyakatang kapaligiran, uling man wala tamo, yung kapanwalang tamo, yung pong yatu, binyan nga pong gano'n para kayo, para kaya katamo, bangat alinisan niya at i-maintain niya for our future. Ako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong Makabalen.